guys, welcome to my channel. I'm Jane. So this is the very first video na i-upload ko sa my YouTube channel. So I decided to make a review about this aloe vera gel from Nature Republic. Actually, medyo matagal na sa market to eh. Parang last week pa rin narinig. Pero tinry ko lang to noong April. So April, May, June, about 3 months ko na siyang ginagamit. So ayun, this retails for 249 pesos sa mall. Sa online, parang ganun din na binibenta. Medyo may dagdagan na 50 pesos. Siyempre, the shipping fee, kung medyo malayo ka sa mall or medyo walang Nature Republic na malapit sa inyo. So, ito binili ko sa mall para sure na original siya. So, from what I experienced, in first month, doon ko nakita yung may effect na talaga siya sa skin. Parang ano siya may effect na parang nag-oleg ka, ganun. Hindi ka naman super kinis, pero yung balat mo, super moist siya, super dewy pagkagising. Tapos, parang medyo nag-limit yung mga pores ko dito. Kaya pag lalabas ako ng bahay, hindi na ako nagpa-foundation. Ngayon, naka-powder lang ako in lipstick and cheek tint and brows. Wala akong ibang nilagay. So, yun, parang ganun epekto niya sa akin. Hindi mo kailangan mag-foundation. Parang banat yung mukha, na nag-glow siya, ganun. Very supple yung balat mo. At saka ang gusto ko sa kanya, hindi siya malikit sa mukha. Sa gabi siya nilalagay, bago matulog, make sure na wala ka na ibang gagawin kasi papawisan ka. So, after malinis yung mukha mo, ganyan, na toner, doon siya ginagamit. Tapos matutulog na ako. Kinabukasan, yung skin mo banda dito, saka dito, para siyang moisturized talaga na kumikinang ganun, parang glass skin, yun yung sabi nila. Pero gusto kong pinagpilian ko kasi i-try yung isa na Jeju Aloe Eyes. So, nung time kasi na bibili ako noon, out of stock siya. So, ito muna yung ginamit ko na Nature Republic. Since mas marami akong magandang narinig na review about this one. Kasi dun sa Jeju Aloe Eyes, ang madalas kong mabasang review is malikit na siya sa mukha, parang ganun. Tapos yung cooling effect niya, hindi ganun katagal. Which is unlike this one sa Nature Republic. Yun nga, syempre galing siya sa ref, natural. Malamig siya sa mukha pag nilagay. Pero yung cooling effect niya, medyo matagal-tagal ng konti. Tsaka hindi siya sticky. Madali siya ma-absorb ng balat. At saka mura siya, 250 pesos lang. 3 months ko na siyang ginagamit, guys. Pero, ang dami pa niya. Wait, I check ko. Open ko lang yung So, 3 months ko na siyang ginagamit. Pero tingnan nyo, wala pa siya sa kalahati. Kasi, kahit konti lang ilagay mo, pwede na sa buong mukha. Sorry, naka-makeup ka na pala ako ngayon. Kasi kakasundo ko lang doon sa anak ko. So, hindi talaga makita. Pero, I'll upload the video kung paano ko siya ginagamit. Tapos yung the day nabukasan, pagkagising ko na itsura. I-upload ko yung video na yun. So, para makita yung effect talaga niya kung maganda siya sa balat. Pero huwag yun naman ka mag-expect na agad-agad. Siyempre, it will take a while. Depende rin naman sa skin yan. Para sa akin, effective siya. Hindi ko lang alam sa iba. Pero sa akin, siguro a month bago ko nakita yung effect sa akin. Tingnan niya, para nag-glow siya here. Wala akong highlighter niya. As in, ang gamit ko is face powder lang from Maybelline. Cheek tint from Careline. And then, this is Ever Belena, yung kay Chris Aquino. And then, brows din, Ever Belena din. Kasi nagmamadali ako din. Nahatid ako ng bata sa school. So, yun. Upload ko na lang, guys, kung paano ko siya ginagamit. Tapos, kung ano yung result niya sa skin ko pagkagising sa umaga. So, thanks for watching, guys. Don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you! Hi, guys. So, nakapaglinis na ng face. Nakapaghilamos na ako. Nakapagtono na din. So, gagamitin na natin itong Nature Republic Aloe Vera Soothing Gel. Galing siya sa ref. Kailangan malinis yung kamay natin, ha. Harap lang ako sa mirror. Ayan, lagay nyo lang ganyan.
Yan, ganyan lang. Apply nyo na siya sa face, no? Ako minsan nilalayer ko eh. Kasi gusto ko medyo madami. Para mas malambot talaga yung face pagkagising. Mas malambot yung skin pagkagising. Yan, massage lang. Yan, tapos na. Antayin nyo na lang siya ma-absorb ng skin, antayin nyo siyang matuyo, tapos matulog na kayo. Inabukas sa paggising nyo, parang baby skin na kayo. Fresh na yung itsura ninyo. Actually, may 2 months ko na itong ginagamit. Napansin ko talaga na lumiit yung mga pores ko banda dito. Yung acne scars, wala na akong magawa dyan, nandiyan na yan. Pero pansin mo dito talaga, nag-tighten yung pores, especially dito, at saka dito. At saka guys, 2 months ko na siyang ginagamit. Tingnan nyo, halos puno pa din. Talaga sobrang tipid niya. So yan, tayo mo na siya ganyan, mas siya. Make sure na wala na kang ibang gagawin pagka naglagay. Kasi syempre magpapagis kayo, di ba? So yan. Ganyan lang siya. Simple lang siyang gamitin. Wala mga masyadong ano. So, ayan. Bukas na lang update natin pagkagising. Tinan niyo yung skin ko. Kung gaano siya ka-fresh. Gamit tong Nature Republic Aloe Vera Soothing Gel. Okay, bye-bye Momshies. Good night. Hi, good morning guys. So, ito yung effect niya sa skin ko. Tanya, diba? Parang nag-glow siya. Very healthy. Very supple. Parang siyang moist. Parang nag-glow siya. Korean glass skin ang effect niya sa akin ng Nature Republic Aloe Vera Gel. Ito yung dito nag-tighten yung pores. Dito. Parang nag-glow talaga siya. Tinan mo. Diba face powder na lang ang kailangan. Hindi na ng foundation. And effective talaga siya sa akin. Parang feeling ko nakauli ako. Ganun siya. Parang glow yung skin. Please excuse the hair kasi kakagising ko lang. Ganda. Kinis. Yan yun yung pimple marks na yan. Pimple scars. Wala na yan. Pero pansin nyo, parang powder na lang, pwede ka na lumabas. Ganda, diba? Healthy looking, glowing skin. Okay sa akin ng Nature Republic Aloe Vera Gel. Ganda.